Magandang umaga po sa lahat ng mga mamamayang Pilipino, sa lahat ng mga katuto, sa inyong lahat po, andito na naman tayo kasi really assist you, pinakauna po kayo na nakalista. Magandang umaga po sa inyong lahat. At uh, ang uh, atin naman isang makabuluhang pag-usapan ngayon ay patungkol sa kung ano na ang mangyayari kay Kibuloy no? At uh, nais kong batiin ang mga leader natin sa mga babae. Ngayon po ay akin pong binibigyan pagpugay ang lahat ng babae sa mundo. Lalo ng aking nanay na nawala. Ang aking kapatid na namatay din. Mga tatlo sila, puro babae. At ang lahat ng mga babae na nagkikipaglaban na kung hindi dahil sa mga babae ay hindi nagbago ang mundo. Tandaan ninyo na ang isa sa pinakamatapang at nagbigay ng pinakamalaking pagbabago sa bansang Amerika kung ang pag-usapan natin ay ang pag-angat ng dangal at reputasyon ng mga negro sa harap ng ibang kulay, mga puti, man o brown, ay isang babae na nagngangalang Rosa Parks. Ang kwento po ni Rosa Parks ay isa lang ang siyang babae. Sa panahon sa Amerika na mayroong hatian, pagpamasok ka sa bus, kasakay ka may para, upuan para pang itim, may upuan para pang puti. At may upuan para sa colored people, mga Asyano. Ganun po sa nung araw. Ito si Rosa Parks. Isa siyang aktivista napakatapang na babae. Ang ginawa niya para siyang parang si ano, ang titingnan ko ngayon ay para si Risa Hontiveros ngayon na nag-iisang babae na nakikipaglaban para sa mga kababaihan na mga ti, ano, na mga niurakan ni Kibuloy. So ngayon si Rosa Parks po ay umupo sa upuan ng mga para sa puti sa likod ng driver ng bus. Sabi ng bus driver, pinagalitan siya ng bus driver na para sa puti na tao, yan ang upuan na inupuan mo. Hindi po siya umalis. So kung hindi siya umalis, ano nangyari? Talagang pinanindigan niya kahit alsahin pa siya ang katawan niya, hindi siya umalis. Black woman siya, si Rosa Parks. So ngayon, siyempre, kasama sa panahon na yun, sikat din ang si Martin Luther King Jr. So, Si Martin Luther King ay sumikat na bilang isa sa napakagaling na mag-deliver ng talumpate. Na ang talumpate niya na, na sinabi na pinaimbuyog sa likod ng, uh, ng ano, malapit niya sa White House. Ang sina ang title niyan ano ay I have a dream. Kaya pwede ko ano, Sabihin sabi niya sa umpisa pa lang niya ng unang speech niya yung pagkikipaglaban ng mga negro laban sa puti. Ganito sabi niya. Ah. I am happy to be with you today in what will go down in history as the greatest demonstration of freedom in the history of our nation. Uh, yan, nagsigan, I have a dream. I have a dream that one day this nation will rise up. Ganun ang sinabi ni Kwan. dan ganun, ganun din kami sa bunyog. Ito po si Toto Bunyog. Bago ko mag-diritso, introduce mo na sarili ko. Ito po si Toto Kausing alias Toto Bunyog. Ako ay matindi ang aking paniniwala at ang aking pag ano, pagiging proud sa grupong ito at ito lang po ang magiging totoong partido ng tao. Ang isa lamang ang aming pananaw, mga Tagaluson, Tagabisayas, Tagamindanao, kasama ang mga Muslim at mga Kristiyano, mga lumad o di ka katutubo, ang aming pananaw ay isa lamang, katotohanan. Ang katotohanan ayon kay Atty. Ricky Dumoturgo o tinatawag namin na minamahal namin sa pangalang Enzo Recto ay ang katotohanan ang magpapalaya sa bayan. So yan po ang aming muto. Kaya kami todo, ako todo, kahit na sabihin natin nilalagay ko sa balag ng ng aking buhay at dahil marami na ako nababanggit ay dito pa rin kami tudududududo pa rin kami pakikipaglaban sa para sa katotohanan at para sa mga naapi. At least kami rito ay baasahan ninyo na patuloy kami aming pakipaglaban. Maliban kay Attorney Insurito, ang at pakalawa naming nominee ay si at Engineer Edgar Villanueva na taga Misamis Occidental. Dating bukal o board member ng Misamis Occidental at dating councilor ng Osamis City. At ang aming pangatlong nominee ay si Angie Tamoria na isang barangay kapitan dyan sa Rizal sa Binangunan at siya po ay asawa ng isang engineer si Nilo Tamoria na siyang <coughs> isa sa official sa DENR na maasahan mo talaga. Kung baga, ang pang-apat na bin, kasakali kung sana kung pwede si Blenda si Belinda ano si Balya o si si Belinda ay retired genetic engineer so ibig sabihin ito po yung mga tao na nagtipon-tipon at uh, out of our own uh, tinatawag na gut feel sa isa't isa ay wala kami nakikitang isyu nagsama na kami ni attorney insurrecto isang taon na kami nagsasama uh, lagi kaming ano lagi, laging ano ang aming samahan ay laging nagresulta sa kagandahan. So, kaya tuwang-tuwa ako, proud na proud ako na makasama sa grupong ito, lalo na nung ano, nagkakilala ko ng lahat ng mga bunyog na galing sa Barm, sa Sambuanga, sa Cotabato, sa Cotabato, to be exact, sa, uh, quite, sa Jensan, galing sa Davao City, galing sa Agusan, galing sa Surigao, galing sa Leyte, Samar, galing sa Cebu, galing sa Bicol mas marami, no? Galing sa Negros Occidental, galing sa Negros Oriental, galing sa Panay Island, sa Iloilo -Ilo City lalo sa Gimaras. Marami kami mga Ilocano, mga bunyog na Ilocano, galing La Union, galing Ilocos Sur, Ilocos Norte at mga bunyog ng mga Kapampangan galing sa Tarlac at saka Pampanga at siyempre pa yung mga Tagalog din doon sa lugar na yon at may kasama rin kami na mga igurot na bunyog igurot din so ito po kami next celebrate kami po sa lahat binabati ko ang lahat ng mga kababaihang bunyog ha si, si Matet dyan sa Bacolod City na siyang national auditor namin si Connie Atienza na amin ding uh, kabunyog dyan sa Sintra Luzon. At uh, maraming pang iba, no? Sa, no hindi ko lang masabi mga pangalan nila. Binabati ko rin pala si, si Angie Tamoria na isa sa pillars ng Kabunyog Party List. At tapos si, si Pidila Malyari, binabati ko rin. So lahat, lahat kayo, lahat mo kayo ay aking kinukongratulate, pinupugayan at dahil kung hindi sa inyo ay hindi na matutumba ang kaharian ni Apollo Demonyo Kibuloy. Kaya pwede na ako magkanta. And now the end is near. And so I face the final curtain. Yan ang kinakanta. Yan ang team song ngayon ni Kibuloy. At yung pagtutub, pagkatumba niya, babae rin ang dahilan. Ha? Sa katauhan ni Risa Hontiveros, inipon niya sa kanyang malumanay ng pananalita ay nabitbit niya ang mga lahing babae kagaya ng mga biktima niya, kagaya ni Alyssa Samanda na isang magandang babae na 17 years old ng hinalay ni Kabunyog. Ah, ni Kabunyog? Hindi Kabunyog. Si, ano, si Apollo Kibuloy. At mga Ukrainians. No, tatlo sila si Sofia, si Nina at saka si Iona. Yun ang mga biniram na ano -yug ni ni you ano know, ni kibuloy so biro mo mga virgin mga yun kinuha niya biro mo sino siya bastos talaga yung lalaking kaya dapat isa batas na ni Risa Honteberos na bawal na po sa simbahan sa isang pastor na magbuo ng tinatawag na pastoral na panay mga babae. Bawal-bawal na. At kaya kasi iriripin lang niya, gagawin niyang ano, concubines kung sa panahon ng mga hari nung araw, mga pero nung araw. So, bawal niya yan. Tapos, bawala na rin ang simbahan, kahit anong simbahan, na kukuha ng mga tinatawag na halimbawa kung sa katoliko, yung mga sa kristan, o di ko sa mga protestants, kagay kay Kibuloy, yung mga pastoral na tinatawag niya, yung miracle worker, kung minsan tatawagin na, bawal na po Bawala na po ang minoridad kaya dapat isa batas na ni Risa Honteberos. Kasi kung hindi niya isa batas, magiging paikutan lamang ang batas ng trafficking ng sex, uh, trafficking ng, mga, ng uh, slavery. Kaya dapat isa batas na, na bawal kung hindi pa 21 years old ay bawal, na bawal magiging pastoral. Okay? Bawal na bawal din magiging miracle worker at bawal na bawalan. Bawalan na ang pagsusulisit sa ngala ng simbahan. Kailangan ng lahat na ng susulisit kung totoo man yan ay dapat adult na. Hindi na pwede yung mga minor de edad. At kung magsusulisit, dapat kukuha ng permiso sa pamahalaan kagaya ng DSWD. At kung sa children sa mga children sa uh, Joy Foundation, hindi eh, tadaan sa DSWD. Kasi ang problema nila, ay ginagamit na lang relihiyon para mag-solicit. Tapos may kuta pa sila, milyon, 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 katakuan, tapos ibibigay kay Kibuloy. Pero mo, kawawa naman yung isa si Rinita, isang OFW. Marami lang silang OFW dyan na pariho din siya ng kapalaran. Nakusa, nauna, dumadaan lamang nung pumasok sa KOJC ni Kibuloy, nauna sa mga tights o ka po, mga 10% naman, hanggat sa nang hulit, 90% na ng kanyang sweldo sa Singapore bilang DH ay binibigay niya na kay Kibuloy. At dahil doon ay narimata ang kanilang bahay sa Pilipinas at hindi na siya nakabayad kasi sinasabi ni Kibuloy lagi sa kanila na ang totoo niyong pamilya ay hindi yung inyong katugo kundi yung KOGC ang totoo niyong pamilya kasi iyan ang magbibitbit sa inyo papunta sa langit. Biro mo ganun mga panluloko, dapat magkaroon na rin ng batas na bawal mag-preach na ganun. Bawala na mag-preach papunta sa langit na sabihin ganun. Kailang may batas na ganun. Ang uh, dapat ituro labang sa ano sa uh, mga simbahan ay dapat wag sila ano yung may panluloko. So ibig sabihin gawin ng batas ikulong na lahat ng pastor pare at kung sino man o imam na magagako ng eh, hindi ano dapat ang ito ang papel ng simbahan ay ituturo yung magandang ugali para sabihin nila kung na iyon ang magiging pasaporte nila papunta sa langit hindi yung magki-create ka ngayon ng kulto kasi ano bang kaibahan ng kulto sa hindi kulto ang hindi kulto po ay yun yung nagsisiba ka lang kung linggo o kundi ka sa, sa Muslim ka every Friday o kung sa Iglesia ni Cristo ka every Tuesday, Thursday, magsisimba ka lang. Hindi na yung magpagpag magkipagpatayan ka pa para ma sa mong iyong ano ang iyong pastor kagaya ng nangyari kay Jim no Jim Jones no sa nagpa ang nangyari sa kanya nagpakamatay sila lahat kasi malapit na daw yung paghusga tapos Ganon din yung sa Wako, yung kulto, yung Wako tragedy. Nakipaglaban pa ang mga tao doon, magkipagpatayan. Kaya labin lima doon ang napatay ng tinatawag ng, ano, ng FBI. Ata. So ganon din sa Pilipinas. Kaya baka ganon din ang mangyari kay Kibuloy. Pero isa lang ang sigurado. And now the end is near for Kibuloy. At nagbunyi ang power of women, ang lakas ng kababaihan ang nanay ko, babae, da, kapatid ko, mga babae. Kaya dapat igalang natin mga lalaki ang mga babae. Alam mo, sa usapin naman ng may mga mag-asawa na nagkakahiwalay, sa totoo lang dahil din sa lalaki. Ang lalaki dapat ang magiging haligi ng tahanan na ang lalaki ay dapat hindi papatalo sa tinatag na temptasyon. Ang lalaki lamang ang dapat kumiron mag magano magka sa gitna ng mag-asawa, pinakahuli na dapat ng lalaki. Kasi ang problema ko rito ay paano natin ma maibuo yung pamilyang Pilipino na buo. Hindi kagaya sa ginagawa ni Kibuloy. Kaya ito ngayon, ang unang-unang problema ni Kibuloy, ha? Ganito, si Risa Hontiveros. Ang problema niya kasi nagpalabas na ng warrant of arrest si Risa Hontiveros at kinuntem siya dahil hindi siya niya pagdalo sa Senate hearing. So ngayon, kinokontra yan ni Robin Padilla. Ay, si Robin na walang kwenta at bakit siya po ang senador na kriminal, ex-convict. Naalala ko pa yung istorya noon na hinabol siya ng pulis doon sa Pampanga dahil sa nasa kasaan niya o PAB, nasa kasaan niyang balot bindor. Tapos, sa pagtakbo niya, Lagi noon mayroon pang mga baha-baha ng lahar doon. Nahabol siya, naabutan siya. Yun ang yung dahilan ng kanyang pagkakulong. Kasi nung nahuli siya, may bit-bit baril. -bit so yan. Tapos yung parusa noon sa panahon ni Marcos sa illegal possession of firearms at 20 years imprisonment. Dahil sa siya ang nahatulan, ang ginawa ni, ni Tatang Ramon Revilla Sr. ay nagpalabas ng batas na binaba sa six months ang kulong at nakalabas sa sa, bilangguan. At no nakalabas sa bilangguan noong si King Duterte na naging presidente, pinardon siya ni Duterte at pwede na siyang tumakbo na pagiging senador. So yun po nangyari sa kanya. Ito, kriminal ito. Bakit niyo sinusunod? Sa tuno lang, hindi ko kayo masisisi. Kayo mga butante, bakit? Konfirmado ko na po na ang nagpapanalo pa lamang kay Rubin, kriminal, Padilla, ay smagmatic. Bakit? Nakbuksan ko na ang transmission logs ng Kumilek at nagpapakita na ang lahat ng mga buto na napunta sa computer ng Kumilek ay nanggaling lamang sa isang makina. Imbis na manggaling sa 107,000 precincts, ay isa lang ang pinanggalingan. So ibig sabihin, yung lahat ng resulta na yun ay hindi nanggaling sa mga presinto natin nang galing lang yan sa isang makina at ang makina na yan ay maaring laptop. So nang yan ang sa numero ng laptop na yun ay 192.168.0.2. So yan ang buto mo Ruben Padilla. Kaya kayo pati si Rapitol po hindi kayo hindi niyo masasabi na nanalo talaga kayo. Kasi ang ginamit sa pagbibilang ng buto ninyo ay yung bilang na nanggaling doon sa 192.168.0.2 na makina. Oo, maaari na totoong nanalo kayo pero hin yung totoong buto ay hindi binilang. Ang binilang lamang ay kung ano pinapasok ng, ng 192.168.0.2 na makina. Ngayon, pag tinignan mo ang listahan ng website ng COBELEC, ilan porsyento ba ng buto, buto ng uh, mga buto sa Metro Manila ang ginamit o anang galing sa makina na 192.168.0.2. Si Marcos, yan din ang nalo, yan din ang binilang. Si Sarah, huwag ka magmayabang Sarah kasi yan ang dyan din ang galing ang bu buto. Ha? Kayo mga party list na mga yabang kayo, dyan din ang galing ang kanyo, mga, mga party list na mga peke. Ha? Agree, nangako kayo na magbibigay ng mga mga pang ano, gamit ng uh, pang, mga magsasaka. Ito si Wilbert Lee na isang igurot ay nangako hanggang ngayon napapako. Kaya nagagalit na sa iyo ang ginawa pa nitong agree na ito malupit. Ha? Tumutulong noon si Insurekto kay Lenny Sanaga. Ang hope noon ni Attorney Insurekto ay matulungan may kampanya ng Lenny o kakampings si Attorney Tumuturgo ang bunyong. Ang nangyari, ang kinampanya ng kakampings at pinagsalita pa sa mga rally ng kakampings ay si Wilbert Lee, yung partido na agree. Pagkatapos, kasi nagbibigay sila ng pera doon sa pangkampanya ni Madam Lely. So, nawala kami sa ano, nawala yung grupo ni Kabunyog. Pero sa ngayon, lalakasan na talaga namin ito. Sabi ko nga sa kanya, huwag na tayo umasa sa kahit kaninong partido. Mapa-opposition man, maka-administrasyon man, wala tayong asahan. Sarili nating tayo. Sarili nating partido. Sarili nating lakas. Sariling katotohanan ang magpapalakas sa ating bayan. So ganoon po kami dito. Kaya dito ang kabunyog, ang bunyog Party List, galing kasama si Tuto Bunyog, ay pilit namin ipinaglalaban ang lahat ng inaapi ni Kibuloy. Inaapi ng administrasyon. Inaapi ni Sara, nag-style niya ngayon na kunwari ay sinisiraan daw siya. May political, uh, uh, political maneuvering lang daw sa kanya politiko lang daw. Oy, Sara, paano maging politiko ang usapin ng 125 million na inubos mo na sa 11 days? Hanggang ngayon, hindi mo pa napaliwanag. Hindi politika yan. Iyan ay bagay na nangyayari na dapat mo ipaliwanag. Ibinigay sa iyo ni Bumbong Marcos ang 125 billion at inubos mo sa labing isang araw. Ibig sabihin, sa kada araw, ang, uh, ang gastos mo ay 125 divided by 10, divided by 11, pumapasok ka sa 1.3 million a day ang ginagastos mo. A ah, 11.3 million. Grabe. Siyempre, sa si 10 araw, 110. So, may 0.3 pa. Times 30. Oh, 3. So, ngayon, hindi mo pa rin napaliwanag paliwanag sa Rado 30 ang isang isa siya, Hindi ito politika. Yung kinuha mo yung Confidential fund mo na 2.6 billion pesos nung ikaw ay mayor sa Davao City. Kinuha mo sa pera ng Davao City government. Hindi ka pa nakapagpaliwanag yan. Iyan ba naman ay politika? No, hindi. Pera yan, hindi politika. Tapos ito ngayon, yung 2023 mo na 500 million na binigay na confidential fund, ay hindi mo pa rin napaliwanag paliwanag hanggang ngayon. Hindi po yan politika. Pera po yan ng tao. Ganon din si tatay mo. 6 trillion, na uh, 6 trillion, umabot ano? 6 billion, mahigit. Sa sulob na hindi. 4.5 billion a year siya eh. O 4 billion na lang a year sa anim. So 6, 24 billion dollars, At uh, 24 billion pesos ang inubos ni tatay mo. Imposible naman na binigay niyo kung confidential pa niyo. Binulsan niyo na yun. Siguro kalahati. Ginastos. Pinamibigay sa mga killer na pumatay ng mga waron, sa waron drugs. Sa pumatay sa 30,000 mahigit na tao, yun ang binigay mo, binadjet mo dyan. So, ang lahat mo ng issue sa inyo, uh, I do believe that only the power of women can destroy you. Ganun po ang aking paniniwala sa power of women. Yung mga men kasi they tend to be bigamous. Ganun lang by nature, polygamous yan ang mga lalaki. Kaya you can never, never trust a man kung magiging faithful siya kaya sa usaping pagiging loyal at usapin ang mga lalaki by nature polygamous kaya mas ma mas nakaka paniwala pa magtitiwala ka pa sa mga babae na maghahawak ng mga pera. So anyway, kunti-kunti -kunti lang kami na mga lalaki ang talagang makatotohanan. Ha? Sa mga lalaki na kagaya ko, the only way for your marriage to survive the years, decades or whatever, it depends on the husband, not on the wife. Kaya kung mahalaga sa inyong pamilya ninyo, mas mahalaga sa inyong mga anak ninyo, ipaglaban ninyo ang pagkakaisa kahit anong away pa sa iyo na misis mo. Ganun po. Kaya lahat ng mga babae sa bunyog party list ay pinapalakpakan ko. Kagaya niya kay Matet na aming national auditor dyan sa Bakulod. Matindi, pag ang mga ginagawa, mga matatapang po, napatunayan ko na matatapang Ah, matatapag ang mga babae ng bunyog. Yan lang ang nakaiba sa mga si Crisanta sa Mayra din. Ay nakilala ko siya. Nakasabay kami pumunta ng Naga City. Pati si ano, yung babae matapang din. Kinuwento sa akin ang buhay niya. sabi sabihin, yan po ang nature ng dugong kabunyog. Tribong bunyog kung tawagin mo. Kaya kumanta ka na ng Dawda and Isnyer Kibuloy, hindi mo kaya ang bunyog. Kami araw-arawin namin kayo dito mga lalo na mga babaeng munyog titira sa iyo diyan so ngayon ano ba bakit ko nasabi na the end this year bakit ang katotohanan ay ganito Noon lumabas na ang warrant of arrest laban kay Kibuloy warrant of arrest ng United States of America sa particular sa California state so ang warrant of arrest na yon ay para sa mga kasalanan niya ng mga mga KOGC o di kaya mga kasapi niya ayan oh mga kasapi niya sa kanyang simbahan na yung mga dinala niya sa pamamagitan ng pandaray sa passport galing Pilipinas at dinala niya doon may kasama ang mga babae na kanyang ginagamit gabi-gabi ay nandun sa Amerika kaya nakasuhan siya dyan nahuli kasi ng FBI, pati yung aeroplano niya, paalis na lang siya, private jet niya, paalis na lang siya sa Hawaii, papuntong Pilipinas, nahulihan siya ng, ng ano, smuggling ng dollars. So ngayon, ang ginawa niya, pinaamin niya sa isa niyang tao. At ang kawawag tao niya, yun ang kinulong, na siya dapat ikulong. So yan po, kaya unsealing of arrest warrant. So ano yung ibig sabihin niyan? Okay. Sa so ngayon, Inexpect ko after 7 days na wala pong ibang mga senador maliban sa apat na si Robin Kriminal, uh, Criminal, si Bungo ICC si si Criminal din, si Amy Marcos Bangagaw ng asawa, inagaw niya si Tommy Manutok sa kanyang wife na si Aurora Pihuan. Ha? Si ano din si si Cynthia Villar na land grabber. Marami po akong ebidensya na nang nang, nang ano nang nang-agaw ng lupa itong grupo ni ano ng kumpanya ni Villar. Kaya ito mga ito may mga criminal record ang nagsusuporta sa kanya. Iniisip ko dahil sa ni inaaraw-araw na mga vlogger kagaya ko ng mga bunyog vloggers si kasama si Colec Suleiman, kasama si Atore Isoretto, kasama si Art Ago uh, si Art uh, Garcia at si Ago Pinaleso Kasama si Roy Japan Tours, kasama si Ruel Cruz of Adventures, ay binibira namin sila lagi. Kaya yung mga senador, kaya kita, kita niyo si JB Ercito, pumirma na binawi ang pirma. Ngayon, pipirma sana yan si Grispo kasi kasama siya na si Villar, bum binawi, sinabihan niya na ngayon si Ruben Padilla na hindi na siya pipirma. Ito si Rapitol po, sinabihan na, na natakot ata kasi feeling niya maging presidente siya sa 2028. Bin, hindi, sinab, tina, sinabihan si Ruben Padilla na hindi na siya pipirma. O yung ibang mga membro pa, lalo na si Kuko Pimentel, hindi siya pipirma. Ha? At saka, ang delikado lang na pipirma dito si Pia Cayetano. Baka si, kasi si Alan Cayetano hindi naman kasapi sa committee na ito. So, let's hope and pray so, na matatakot yan si Pia Kaitano na hindi na siya pipirma niyan. So, sino pa bang ibang mga senador na membro dyan? So, nanin, parang sigurado ako na wala nang magdadagdag dyan. Ngayon, kani kagabi, ay aking binlang na yung mga senador na pumirma ay pwede nating kasuhan ng tinatag ethics complaint. Ano ibig sabihin ng ethics complaint? Yung kanilang ginagawa sa loob ng Senado bilang senador ay sinisira nila ang institusyon ng Senado. Sinisira nila sa pamamagitan ng pagsira sa proseso kasi dapat smooth sailing, tuloy-tuloy ang investigasyon pero dahil sa ginawa nila nang hingi pa sila ng pitong araw na pagbigyan na para hindi mo na marilis ang arrest warrant sa pamamagitan ni Robin Padilla ay pinagbigyan sila ni Risa Hontiveros. Sige, pagbigay kayo, kung may majority ka na pirma ng mga sinang member ng committee, may ibigay mo sa akin, ibig sabihin, taob, talo ang aking arrest Ang aking utos na paparistuhin. So, ganun naman kalumanay si Elisa uh, Hultiveros, pagsabi. So, sa ngayon, nakahapon, nakalima siya, nabawi ang isa, apat na rin lang sila. So, wala ako nakita ang iba na papasok sa takot nila sa panay lagi nating binibira kaya kailangan natin magingay talaga para na nama, hindi na matuloy-tuloy ito kagaya niya may connection din ito si tinatawag na chatsa oh yung chatsa nila alam mo si si Sencha Villar although bad siya dito kay Kibuloy uh, tatingin mo kaya good siya pagdating sa chatsa na hindi siya bubuto sa economic provision sa totoo lang bad pa rin bakit kasi ang iniisip ng mga bilyar, marami silang magiging karibal na foreigners sa negosyo sa Pilipinas kung papapasukin ang mga foreigners. E yung paglupa, pinayagan mong ibenta sa mga inchik, sino pa ngayon? May kakalaban na ngayon si bilyar na bumilim. Magmamahal ngayon ng lupa so hindi na kaya bibilhin Ano? Hindi na kaya bilhin ni mga bilyar. Ganun po mangyari, ganun pong interest niya. Kaya pati si Bart Bilyar, pati si Cynthia Bilyar, ay dahil sa real estate ang business nila ayaw nila yang yung ano yung chatsa na economic provision ganun lang ho kasimple yan siyempre number one, bitches oh, niya sila sa Pilipinas so ano pa yang uh, masasabi natin kay Bayquan kay Kibuloy so siguro mga after 7 no 7 days so seven, natapos ang ang hearing is 5 plus 7 that is 12 so 13 ilalabas na ngayon ang warrant of arrest ni Rizal laban kay Kibuloy. Hindi ko alam kung ano kasi isi-serve yan ng, si, ng, ano, ng Sergeant at Arms ng, ng Senado at siyempre obligado ang isang batalyong pulis at isang batalyong sundalo ang dadalhin para arestuhin siya. Ngayon kung siya, yun talagang kulto yan. Titingnan natin kung hanggang saan ka. Eh sa totoo lang, mas magbubunyi ang lahat ng naging babae, naging biktima mo. Oh, yan. Ayan si Kibuloy. Sabi na, ang balita ha, sabi na, tabasahin natin, a judge from the California Dist Central District ordered the arrest warrant of domestic preacher Apollo Kibuloy and his co-accused to be unsealed. According to a report of GMA News, the unsealing was ordered by Judge Terry Hatter Jr. following a request from the United States Attorney Criminal Division which handles the case of the sect leader the cases involve charges of conspiracy to engage in sex trafficking by force, by fraud, by coercion, and sex trafficking of children, conspiracy, and cash smuggling. In U.S. law, federal judges issue warrants under seal to keep the details from being made public. With Kibolo's warrant unsealed, It could be the first step in initiating an extradition process, and the Interpol may include the picture in the red notice, according to G. E. H. S. Report. An Interpol red notice, similar to the list that includes expelled lawmaker Arnolfo Teves, is a request to law enforcement worldwide to locate and provisionally arrest a person pending extradition. Surrender so a similar legal action. It is not a warrant of arrest. In the matter of extradition, however, Justice Secretary Crispin Remulla said that the U.S. government has yet to request. Okay. Remulla explained that such request must navigate various channels within the U.S. government involving the Department of Foreign Affairs before reaching the Department of Justice of the Philippines. So on November 10, 2021, the federal warrant for Kimulo's arrest was issued. Pero nilagay mo sa envelope. Hindi pwede buksan. Kasi may mga proseso pa ibang inaantay. So the charges stem from the alleged scheme that exploited members of the kingdom of Jesus Christ, the church founded by Kibuloy, by bringing them to the United States through fraudulently obtained visas. The indictment outlined accusations of, of forced solicitation, for a fictitious charity diverting funds to support the church operations and leaders' lavish lifestyles. It also detailed disturbing aspects, including coerced sham marriages and fraudulent visas for continued solicitation. Female recruits, called pastorals, were allegedly subjected to exploitative conditions, serving Kiboloi in various capacities with coercive night duty, which is sex kada involving sexual activities. In February 2022, the United States Federal Bureau of Investigation placed the Domestic Preacher on the most wanted list for his alleged participation in labor trafficking scheme. Senator Risa Hontiveros, Chair of the Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality, cited the preacher in contempt and ordered his arrest on March 5. However, the motion was subjected to by Senator Robin Padilla who currently needs the majority of the committee approval to overturn the contempt citation. Okay, so yan ang binalita. Sabihin-sabihin, the dog is out. Huh? The cat is out of the bag. <laughs> o di kaya, the die is cast. Parang ganun lang yan. Okay? So ngayon, ah... Uh, ano pa titingnan natin? Titingnan muna natin yung mga lahing kabunyog na mga babaeng kabunyog. Sabad, saan ba ito? Sa aming ano, aming uh, hinahanap ko yung ano. Okay. Okay. Sabi yung ano, yung Ayan, si Matit ang aming kasama. So, nag, sa Bakulod pala, they celebrate sila ng International Women's Day. So ngayon if that is so then I am uh, happy that uh, they managed to to give substance to the celebration of the day. So ngayon ah, wala hindi ko na ilalabas kasi hindi ko na nakita eh. Wow. Okay, at least nagpapasalamat kami, no? Ah, uh, ito, ilalabas natin ito. So, gusto ko lang ipakita sa inyo yung ginawa, ginagawa ng bunyog. Yan. Yan mga bunyog kababaihan ay nagmarcha nung panahon ng ano, panahon ng tinatawag na pag celebrate ng Inter International Women's Day. So kasama sa laban ng bayan International Women's Day, bunyog pagkakaisa. Ito ay sa public page namin. At uh, sabi na dito ay chacha ni Marcos ibasura. Ibasura, ibasura na. So yan, ito nakikita niyo mga mga kabunyog namin doon sa sa Bacolod dito eh. So ganun po ang abi ganun, ganun kami ka-agresibo para sa bayan. So ngayon, nais ko lang din sabihin yung personal ko na ginawa uh, in celebration of the the women's power, the International ay, Women's Day, bunyog pagkakaisa. Ito ay isang public page na ay nagsampa po ako ng petition sa Supreme Court na kung saan ay hinihiling ko sa Supreme Court na ibasura ang 12 billion pesos na siningit ng mga kongresman sa national sa budget ng COMELEC at gagamitin nila para sa tsatsa, sa plebisito. At kasama sa petisyon na yan, hiningi ko rin na ibasura yung halaga na 26.7 billion pesos na ipinasok ng mga kriminal na mga kongresmen sa budget ng DSWD na ang budget na tinatawag nila na ACAP. So akap funds, ano bang akap Ayuda para sa kapusang pera kung ano-ano lang inimbento nila. So ba ano bang ano bang akap bago inimbento, wala pang batas na ginawa para magkaroon ng ACAP. So ano pa? Pinihingi ko rin sa Supreme Court na ibasura ang 176 billion pesos na pork barrel funds na siningit din naman ng mga congressmen. So, yan naman ay makikita niyo pagka pag magnanakaw mag, mag nitong ating mga congressmen. Sila po ang nagsingit niyan at in fairness sa mga senador, ay na, sila naman po ay mga incompetent. Sila ay nalusutan. So, ibig sabihin, hindi na sila bagay maging senador. Kaya dapat sila ay kalusin na kung si Fernando po pa ha? kapag puno na ang salop. Punong-puno na po ang salop. Kaya kalusin na po yung mga yan. Ha? Mga kababayan ko. Uh, tapos, ito na ngayon. Ano pang mga kaso na in-expect para kay Kibuloy? Basahin natin kung ano pang mga kaso na napupunta sa kanya. Okay. Ito, basahin natin ang uh, ito, ang una sa balita ng Philippine Star. Sa US court, ang official na kaso niya ay may kasama sa conspiracy kasama niya mga tao niya doon sa kingdom, doon sa Amerika. At ang kaso ay conspiracy to engage in sex trafficking. Number two, sex trafficking of children. Number three, sex trafficking by force, fraud, and coercion. Number four, conspiracy. Number five, bulk cash smuggling. Yung, ito yung inattempt nila, tinangka nila na bitbitin papunta sa Pilipinas, yung kinaka, kinarga nila na maraming dolyaris, doon sa aeroplano sa private jet ni Kibuloy, inahuli ng FBI. So paano nagsimula ito? It started a legal hurdles extend beyond the appointed son of God in the Philippines. He also confronts charges in another country where he claims that Ferdinand Ferdinand Marcos Jr. colluded to plot his alleged assassination. Yeah, so on November 10, 2021, a federal warrant for Kibuloy's arrest was issued. Eh, tandaan nyo ha, federal ay ilisyon ng warrant si Kibuloy noong November 10, 2021 base sa indictment o decision ng grand jury ng California na 25 people ang na nag-decision. Pero ang sistema kasi sa Amerika, kapag marami ang kaso, ay at kung wala pa, lalo ang mga akusado, at kung marami pang, ibig sabihin, may nag-request sa mga abogado ni Kibuloy, nag-request na huwag muna buksan. Kasi sa sistema ng Amerika, kapag ikaw ay may mga dahilan, ikaw ay akusado, may karapatan ka mag-file ng motion na hindi muna pabuksan, at kung makikita na magandang dahilan mo, ay hindi muna bubuksan ang warrant of arrest, at hindi ka pa huhulihin. Pero, sa kasang ito, na matapos na magsalita si Kibuloy na inaakusan niya yung Amerika na assassinate siya, ay pinabuksan ng pamahalaan ng Amerika ang warrant of arrest. So kaya ngayon, tapos na siya. Magtago na siya. Kasi nakalagay na po sa Interpol, Red Notice International Police. Ang paggagano na nakalagay na sa si Interpol ay, obligado na ngayon ang NBI natin, ang ating PNP na aristuhin siya at ilagay mo na sa kulungan dito at magkaroon ng trial o paglilitis kung dadalhin ba siya sa Amerika o hindi. Pagkatapos, matanggap ng Pilipinas ang tinatawag na request for extradition. Ibig sabihin, extradition, extradite siya, dadalhin sa Amerika. So, ganun po ang Kaya, tamang-tama yung title ng uh, aking blog na sinasabi, and now, The end is near. For Kibuloy, destroyed by power of women. Ganun po ang nangyari sa kanya. So, dahil yan, ano pa bang sabihin natin? Sige, mag, makipag, mahaging lang ako dito kay Sara Duterte. Ah, uh, black propaganda daw yun ang kuhan sa kanya. May weapon sa daw siya na laban sa kanya. Uh, at sinabi ko na kanina na hindi, sa hindi niya pagpaliwanag sa confidential fund ay hindi yun black hindi yun black fund, black propaganda kagaya nung ano no, pinatigil niya yung mga sasakyan sa Commonwealth Avenue siya yun eh ginatanggi niya lang oh hindi naman black propaganda yun ang black propaganda ay parang sinasabi mo naman na paninira lang yan pero ang paninira ay dalawang bagay paninira na totoo o paninira na talagang walang ibang sadya, na hindi naman totoo ang pundasyon na hindi totoo ang sinasabi sa paninira kaya kayo uh, mga kaibigan ko uh, makakaasa kayo na ang ating ano ang uh, programa namin sa Kabunyog ay magtuloy-tuloy so ito naman mapahaging lang ako sa National Food Authority ay nakikita na natin dito na binabalahura ng gobyerno na hindi ko alam kung alam ni Bumbong Marcos to o hindi na binibenta palabas yung bigas ng NFA. Biro mo, bibenta na mura tapos ibibenta balik sa mga tao na mga bumili ay mataas ang presyo. Ganun po ang babuyan dito sa Pilipinas. Ha? So mabuhay sa lahat ng mga kabunyog, lahat po ng mga nakikinig sa akin ngayon. I am inviting you all to join our kabunyoga uh, kabunyog uh, totoong partido na party list. Huwag na kayo bumuto diyan sa tinatawag na agri. Huwag na sa AXIS. Yung kay Rolando si na ano ba yun, abono. Wala yan. Mga, puro mga binubulsa lang nila yung pera. Kaya ang mission po namin, pag ano, i-expose namin sa publiko kung saan napupunta mga pera. At kailangan, para ma-expose namin yan, kailangan meron akong, meron akong access sa mga kung saan ang mga nakatago ang pera. So kailangan maging senador ako para makuha ko ang lahat ng records ng dokumento. Ganon din ang bunyog. Kailangan ang tatlong congressman namin ay makaupo sila lahat para magkaroon tayo ng kapangyarihan. Ganon lamang po. Tapos, siyempre, sa ngayon ay sinabi ni Kainso na makipagsama kami kay Atty. Luke Espiritu na tumakbo nung nakaraan, nakakuha din siya ng malaki-laking buto, at uh, sabihin ko na rin sa mga kabunyog na kinausap ko na rin ngayon si ano si Sani Matula na isang labor leader na parte eh, pa kanya kandidato pag senador nung nakaraang panahon sa panahon sa partido ni Lenny Robredo. Pero ito mag usap kami kasi kapareho ko siyang MSU graduate. Dumradit po kasi ako kaya lahat ng MSU ones dito na nakikinig uh, help me This is the first time na meron kayong genuine na MSU na magiging senador. So, ako po ay gumraduate sa Mindanao State University, Marawi City, noong 1988 sa kurso na Bachelor of Science and Civil Engineering. Ang mga kapwa ko, mga kabats ko sa MSU at mga junior o mga senior ay hindi nila makalimutan ang pangalang Tutu Kausing. Bakit po? Kasi po, nung ako'y nag-aral sa CE54. Ibig sabihin, Civil Engineering 54 na subject ang title. Kapariha kami sa UP. Ganon din ang sa UP na subject. So ngayon, akalain ba naman, nag-exam ako. Hindi ako lagi nag umatin sa classroom. Basta subipot lang ako pag, pag midterm examination. Kumuha ko ng exam. Akalain mo ba, ba naman, tama yung sagot ko. Yung professor ko noon na si Engineer Gallardo na isang abogado, judge na rin ngayon ay minalian yung sagot ko. Sabi ko, sir, tama naman sagot ko. Bakit mo minamalian? Ay sagot sa akin, oo, tama sagot mo. Pero saan mo kinuha ito? Paano mo kinumpit ito? So ang ginawa ko, pupunta ako sa blackboard. Sir, this is how I did this. So gumawa ako, in-explain ko solution ko. Pagkatapos na nakita nila, hay na mangha sila. Ibig sabihin na kapag produce ako ng isang bagong ideya sa sa structural structural engineering. So, ang nangyari, ginawa ko, sinolve ko mga moving loads, halimbawa tulay, ang tawag tuloy sa akin dyan, causing theorem. So, ganun po. hindi naman ako nagmamayabang, pero katotohanan lamang po kinikwento ko. Kaya, kung wala lamang ako grado na 5 sa surveying ko, kasi ang aking surveying professor na si attorney na ngayon, attorney of Tuntago ay nagpa-Amerika. Hindi siya nakabalik. Hindi ko na complete ang aking incomplete na ka, nag-grado. Kaya, eh, na-disqualify ako sa pagiging mag ah, pagiging cum laude. Cum laude sana ang average ko, kahit ilagay pang 5. Pero, disqualified. So, anyway, what is important is I am here now with you today, speaking to you, and you can judge me by the words I speak, and with the minds I think, and with the way I deliver my speeches to you. Tapos, ito na naman, sabi naman ng ano na nang nag na, na, live ako minsan may mga MSU1 na nag I remember you I was your junior at MSU. Yeah, popular yung tinatag na Causing Theorem. Ngayon, abogado ka na, mayroon naman Causing Doctrine na nilabas ang Supreme Court. Ano ba yung Causing Doctrine na yun? Yung doktrina na yun, ang Causing Doctrine sa naipanalo kong kaso sa libel cases na sinampa sa akin ng dating congressman namin na si Ferdinand Dinan Hernandez at nagsabi ako na dapat isang taon lang pwede isang pa ang libel cases at nanaig ako kasi sila pa rin lampas na isang taon. So nanaig ako doon at tinawag na ngayon na causing doctrine. Ang doktrina na tinalo dati niya na 15 years na pwede isang pa, yung Tolentino Doctrine. Ang problema niya sa Tolentino Doctrine, nagkataon na libel case din yun, nagkataon na ako rin ang abogado ni Wilbert Tolentino at natalo ako doon. Ngayon, nung bumalik ako ulit sa Supreme Court, panalo na ako, sarili ko ng kaso. Kaya yan po ang causing doctrine. So, I do not, I cannot speak further than that because for me, doing that will be lifting my own chair. So, anyway, what, uh, what is important now here is we have the heart, we have the honesty, and we are the power of truth. Wilders at power of women kami lahat. Kaya kami po ay masigasig na kailangan namin mananalo ng tatlong seat ang aming partido. At ako naman, ito po sila magbibitbit sa akin kahit maliit na partido lamang kami ay ito magbibitbit po sa akin para magangampanya sa mga barangay-barangay. At uh, siyempre, kailangan ko ng budget-budget para makapunta doon. Kahit uh, pang mga lang. Kaya kung hindi, kung hindi ako makapunta, tinatawagan ko na lamang ang aking mga kabunyog at mga kaibigan na mag-organize ako ng bunyog party list. So, kung matulungan ako ng Diyos, uh, God willing, o insa Allah, uh, sa mga, mga pag-ari, pakat, akan ng mga Muslim, CCE, Like maybe this, few days, pupunta ako ng Pangasinan at uh, mag-organize ako doon ng bunyog sa uh, mag-seminar, mag-BOS ang tawag namin sa seminar. So mag-organize ako ng mga bunyog party doon uh, kasama namin sa grupo namin at siyempre napakalaki ng butante sa Pangasinan. At siyempre mga targetin namin na mas laki butante Pe, personal talaga kami pupunta. Ako personal na pupunta. And I will speak before the people. And I will tell them because I, we could. There is no better way to show your heart than going and talking personally to the persons you want to talk with. Ganun po ang paniniwala namin. Kaya ganun po kasinsiro kami sa aming nilalaban. At uh, dito sa akin, mag, ano na mag uh, 50 minutes na tayo. Mag-out na muna ako. No? Tapos pahingi naman po ng Number one, ng mga stickers, super stickers nyo, pahingi din ng uh, inyong ano, tinatawag na stars sa Facebook. At higit sa lahat, paki-invite paki ng inyong mga kamag-anak at kaibigan na i-like at subscribe ang aking Facebook, ang aking YouTube channel. May dalawang channel ko, yung isa preparasyon. Ito po yung ano yung channel na tuto for senator din ang pangalan pero paki-like niyo rin tapos meron din po ako paki-like niyo rin ako sa aking ano paki-follow niyo ako sa Twitter account ko at meron din po akong TikTok account paki-follow niyo ang pangalan naman ng TikTok account ko is Attorney uh, Bertenny C. Causing uh, ang ganawa ang makata na musikero. tapos ang ano naman ang aking Twitter ay Toto uh, Discord Causing ang uh, aking pangalan diyan sa Twitter at ah, uh, hinihingi ko rin na uh, dapat sa mga Facebook pages ko, nagbuo po ako kayo ng Facebook page na Bunyog. Mga kaibigan ko po, pakilike nyo ang Bunyog Party ang uh, Bunyog, Toto Bunyog ang pangalan po. So ito kukunin ko po sa ngayon. Ang, uh, ang link, ipopost ko dito sa aking comment section at please ipakilike ninyo. Kasi uh, sa ngayon, na sa kagagawa ko lang dito kagabi at hindi pa ako masyado nag-invite at hindi pa ako nag-post dito ay may 24 members pa lang ako. So iyan po ang link ko paki ano na lang. Paki-like niyo na lang 'yan. Paki-buksan niyo. Ang pangalan niya ay Tuto Bunyog. Okay. So ngayon, ano pa ang aking sasabihin? Nais ko lang ulitin na yung aking personal na na adikain na kasama maliban sa petition sa Supreme Court na sinampa ko ay pag tumakbo na ako, magagawan ko naman yung proposal o paka panukala na ay, um, mula ngayon ang mga judges sa ating korte ay mga tao na napinili sa random sa butante, lista na butante at siyempre sasalain yan at alamin sa true interviews kung sino ang may isip, may utak na pwede maging judge. Pwede rin dito mapili mga tricycle driver, mga farmers, pwede na mapili dito teachers, mga pero mga pulis hindi lang pipiliin yan kasi siyempre uh, mga police officers sila at sila ay tao ng gobyerno. Siyempre laging ka, ka, magiging unfair yan kasi unang-una bias na yung pulis pabor sa si gobyerno. Kung kakasuhan, may pataong kakasuhan, hindi siya magiging patas sa isip. Bawal din po dito ang abogado. So kasi kailangan dito mga virgin ang isipan ng mga tao na magiging judge. Okay? So Iyan po sa dadal hindi namin na magiging style po ng US, iyan susundin namin, sistema ng US para wala na tayong eksperimento pa kung ano ang perfect formula na meron sa Amerika ay kukopyahin na lang namin. So, pangalawa, itong grand jury na kung saan ang mga tao na mismo magde-decision sa piskalya, ganun din gagawin namin sa Opus si Don kasi mabagal na mabagal gumalaw ito si sa Samuel Martinez. At siyempre ang mangyari ito uh, hindi ko sana makalimutan I will write Samuel Martinez a personal letter. Bakit hindi pa tumatakbo ang kasong plunder na sinampa ko kay Mr. Uh, dating kong kongresman namin na si Dinan Ledesma Hernandez. Kung saan ay binulsa nila 226 million pesos sa pamamagitan ng pag-overprice ng mga pagkain na ibibigay sana sa mga bakwit na marawi, mga maranaw. So ngayon, dahil sa malaki nun, ay sinulat ko, pinablis ko sa Facebook at ang pag please ko, ininvoke ko yung press freedom pero wala akong magagawa. Sabi naman ng Supreme Court, ay hindi ito ano, hindi ito musman Facebook ito. At kahit press freedom, hindi sa cloud na press freedom ang tinatag ng legal ethics. So ganun po, doon ako. Kumbaga, natutuwa naman ako sa nangyari sa disbarment sa akin kasi kinukuha tin ko yan at tinitingnan ko yan na isang medal of valor. Kailan ba binibigay medal of valor? Binibigay yan kung sa isang mga sundalo o di ka pulis na nagsakripisyo o di kayo namatay sa laban para sa bayan. Itong akin naman, laban ito para sa bayan para mabawi yung 226 million. Pero ang nangyari, natanggalan ako ng lisensya. So nung that time na nag-iisip ako, anong gagawin ko? If post ko ba sa Facebook para malaman ng tao na may nakawalang nangyari? O di kaya manahimik na lang ako at hindi na ako mag uh, sampa ng kaso? at hindi pa ko matanggalan ng lisidya so dalawang yan saan pipiliin ko so i would rather want a life that is very much substantive in terms of patriotism and in terms of love for the people than to die without doing anything at all so ganun po ang aking ano hindi mo pa ako mapapatahimik i, I if there is that act of injustice that i can see or that i may see when I travel my way, I will be the first one to shout to the whole world to demand justice and to stop the act of injustice that would be continuously done by anybody. Else. I don't care if the one doing it is my friend or whatever. Kasi ayaw ko lang ba banggitin, ayaw ko sana kopyahin, pero parang iyan na rin sa sinasabi naman ni Arab, walang kay kaibigan, walang kamag-anak na maaaring maninira ng aking pamahalaan. Ay, yun. Salita lang pala yung kay Irap. Kaya nangyari, na, nangyari isa sa atin na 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 ano, na, na na sugal. Doon naman siya nahulog. So, hanggang dyan na lang tayo, mga kaibigan ko, at uh, maki, mamaya um, naman, at ako'y may gagawin pa, kailangan din natin ang hanap buhay po. So, si Kiko Man, Maan, Jojo Kayanan, As per confidential source po, Torney, wala na po sa dabaw si Pacquio, pero nasa Pilipinas pa rin. Baka may balak na ba! O kaya, to tinutuhanan ni Pacquio pala talaga yung guessing game niya. Ha? Find me where I am. Taguan. Larong taguan to ah. Si Muhammad Iqbal, power of women, kahit ng isang senadora lumalaban. Tama! Nakita mong power of woman? na Para magiging ah, bayan, bayani ka, Mr. Tuto, gayahin mo si Gatisire. Ito na, <laughs> Itanong si Jonathan Dionisio, gusto niya magpakamatay ako. <laughs> City Panorip, o. Oh. Uh, ama, ano, ano ba, hapon na ba? Amaga pa. Amaga pa. So, babatiin natin na lahat nating ano, sa mga mga Bicolano. no? Maray na aga, uh, City Panorip. Andiyan ka ba sa Naga ngayon? So sige kumaan, tapos si, si tapos pa, para maging bayani ka, hindi ay ayoko niyang basahin 'yan. sa so, si, pa, si Muhammad Iqbal. Ay yung pala mga so mga kapatid ko Muslim, marapit na palang Ramadan sa Pitsa Unsi, no? And that will be the ninth month of the Hijra calendar. So lahat kayo may obligasyon kayo kapag healthy kayo na magpuasa. At puasa kasi salitang salitang ano maranaw magindanaw yan eh so hindi magfast kayo from 6 am to 6 pm so pero ang problema lang sana hindi kayo kakain ng marami bago mag 6 para epektibo ang fasting niyo after 6 Huwag kayo kumain ng marami kung konti lang para at huwag kayo kumain ng kanin. Yan ang advice ko sa mga sa mga ano sa mga pagari pakatakan ng mga Muslim, ha? Ah, uh, kung mag uh, Please lang, subukan ninyo, matatanggal po mga diabetes at high blood ninyo kung hindi na kayo kakain muna sa buwan ng Ramadan. Isang buwan lang yan. Kain lang kayo ng uh, karni o ano, manok o isda o sada. How do you call it? <laughs> o di kaya uh, baka, kapaborito nyo baka eh. Pero kung ako sa inyo, kain lang kayo ng isda. Ang isda, ang rekomendado ko yung pampano. Masarap. Tapos si Kiko Maan, totoo andyan si Jonathan Tai. <laughs> ay, nagjojo kaya na Asper confidential source. Ay, yung sasabi na wala na sa Dabao. Si Jerica Lonstead. No, good evening from the Apple Capital sa New York. Mabuhay! So, naalala ko New York. The, walang kamatayang New York. Ha? Huh? Start spreading the news. I'm longing for day. I want to be a part of it. New York, New York I want to wake up in a city that never sleeps I want to be the king of the king hindi <laughs> ko kabisado lyrics uh, tapos Heriberto Filimon Njappe, more power uh, Sir Sarita, panlangin ko kapastor, kapastor kibuloy, I'm um, almighty father ah uh, ang panalangin niya, ano, di ba, sa mga karamihan sa Christian, yung John 3.16, sabi niya, For God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. Sa Kibuloy, sabi niya, For Kibuloy so loved the world, that whoever believes in Kibuloy <laughs> shall not perish, but have everlasting Ah, uh, evil, evil, kasi makukunta sa kanya lahat ng pera nyo. Tapos si Kiko man, Toto, pwede ba kasuhan si Robin? Yes! Kasuhan natin ang, sa ethics complaint. Ang complaint natin ay sinira niya yung proseso. So that is a disorderly conduct and it is a ground for the removal of a senator. At hindi lang siya. Kasama na yung mga pumirma. Si Nancy, si, ano, si, si, ano, si Cynthia Villar si Bungo at saka si Amy Marcos. Pero mo, asar ako sa dahilan ni ano? Bakitig na dadaan na muna ako dito ah. Asar ako sa dahilan ni na binigay ni ano ni Bilyar. Sabi niya, kaya daw siya pumirma because to not to not to sign or to arrest Kibuloy is Uh, you must not do it to a friend. So, friend niya, So, pinili niya, mas pinili niya si Kibuloy kaysa tao. So yan po, wag nyo nang ibuto yan, mga bilyar mga pahamak sa bayan yan. Inubos lang nila yung pera ng, sa totoo lang ito, sa ko sa inyo, paano ba yung mga ng bilyar? Ganito lang bang po kasimple. Ha? Si mga bilyar yan, yung mga man, ginamit nila ang pera ng SSS. Nangutang sila doon. Ang ginawa nila, yan si bilyar, oh. ang ginawa nila, meron silang project, at para matapos project nila nagutan sa SSS tapos hindi pa nabayaran kagad. Nung nabayaran na naibenta nila, yun. Ganon din po ang ginawa ni Andrew Tan ng Mega World. Puro luto sa sariling mantika ang pamahalaan. Ganon din ang ginawa ng mayama na si Regis Romero. Kahit kasuhan nyo pa ako ng libel. Kasi ginamit nyo yung SSS na money, eh, inutang mo, nagkipagbidig ka pa, sinabi mo sa pamahalaan sa panahon ni Ramos na may pera ka at yung Smoky Mountain, pagandahin mo. Tapos, yung pala, style ninyo, pare pareko yung style ni, ni Billar, ni Mega World, ni si Andutan, na kung meron lang kayo kunting kapital, dahil hindi niyo na matuloy-tuloy, ito ang pisahan nyo na, ang ginagawa ninyo, pipirsahin inyong pamahalaan na dalhin kayo sa SSS o GSIS at pautangin kayo para matapos ang proyekto. Alam mo ba yung Mega World? Anong ginawa? O, nalaman nyo na yung ano, yung land bank headquarters dyan sa dating Pista Pilipino na lupa dyan sa Mabini. Okay, kwento ko na. Ha? Yung lupa na yan ay pag-ari ng pamahalaan. So, panahon ni Ramos, nakatulong sa kampanya ni Ramos ito si Andrew Tan na Mega World. So, ang ginawa niya, nilapitan niya si Mr. Ramos at sinabihan niya, Mr. President, uh, I have a proposal. Ano bang proposal mo? Mag yung 1,000 hectare at 10,000 square meters dyan sa may Mabini, yung katabi, luti yan na katabi ng Diamond Hotel ngayon. So, papatayo siya ng uh, 2,000 square meters na 40 stories na building at ibigay sa land bank kasi land bank ang may-ari noon. At yung matitira sa kanya na mapupunta. At ginawa nga niya dati na sa ngayon yan ay dati ang patawag niya Hyatt Hotel at ginawa niyang casino. So ganoon ang ginawa ni ni ano ni, ni Mega World. So ang ginawa niya, kokonti naman ang pera niya. Nakapagpatayo siya ng building pero hanggang two stories lang. Wala na siyang pera. So ang ginawa niya, bumalik siya kay Ramos at pinilit si Ramos na pirmahan ng utos na pautangin siya sa SSS ng uh, 1 billion. So pinautang siya ng landbank na 1 billion at natapos ngayon yung four stories. At sa wala, mula sa 1 billion, ginamit pa niyang pera sa pagpapatayo sa hotel na katabi, yung Hyatt Hotel. So kita mo yan, laway kapital, laway kapital, ganon katindi ang mga magbayayaman ng mga incheck, ganon style nila. So yan, binikwento ko lang sa inyo para malaman nyo rin, magkaroon kayo ng idea kung paano kayo yayaman. Okay? Masama ba yan? Sa tingin ko masama yan. Ngayon, ganito pa. Hindi pa diyan natapos ang kwento ni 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 ano ni Andrew Nung magsisingilan na ay hindi niya nabayaran ang land bank. So anong ginawa niya? Kasi marami siyang marami siyang condominium diyan sa Eastwood. Ang ginawa niya, lumapit na naman sa kay Fidel Ramos at sinabi niya, babayaran ko na lang ng mga condominium units ang utang ko sa land bank. Biro mo, nakabenta ka pa ng condo mo. Ay, nakapot siya. Ganon po ang ginawa ni, ni ano, tandaan nyo yan. Kahit kasuhan niya ako ng libel, maghaharap-harap kami. Ganon po ang ginawa ng nagpayaba din. Walang ibang laro niya, pares din sa laro ni, ni ano, ni Villar. Ngayon, si Villar, pipirma siya laban sa kontra sa, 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 sa economic kasi pag pumasok mga incheck at bibili ng lupa, ay bakit makipagkumpitensya pa sila sa mga bilyar sa lupa, tataas na ang lupa ng lupa na presyo, hindi nila mabibili ngayon na mas mura para may benta ng mas mahal. Ganon po ang katotohanan dyan. So, si Gibbs Tudor, isang tao na ito na, kwan, na tawag nito na troll. Ha? Troll. At sinabi niya, maritis yun ang ginagawa ko. Eh, nakikinig ka, maritis. Hindi maritis yun, totoo yun. Katotohanan lahat yun. So, Ferdinand San Juan, good morning at Toto for Senator. Tapos sa uh, hindi ko na babasahin yung gift Bahala ka manigas ka kung masasaktan ka kung marinig mo yung bibanat ko sa iyong mga amo. Ganon din si Jonathan Junisio. Masasaktan din ng loob niya. <laughs> okay. So si Alip Gabriel, uh, sabi ni Mrs. Laway, friend daw niya si Kibo so, Suwat. Okay. Wala na akong pakialam doon kung kayo. Si Jenry Sayo, Jonathan Dionisio siguro mayaman ka kayo. Wala ka pakialam kung ano nangyari. Alam mo ba Jonathan Dionisio, Mr. Gibson Dore? Ang utang ni San Mary na ginawa ni Marco Sr. hanggang ngayon nagbabayad pa tayo. Ikaw nagbabayad ka rin. Ako nagbabayad pa rin. Lahat tayo nagbabayad. Yan ang gusto niyong tao. Mga, ay, mga boobs kayo. Gusto niyo mga tao na nanakaw sa inyo. Oh, Amer, Amor Marquez loud and clear. Uh, gives to Tudor, Enigma. Uh, may duwagers pala dito. Yun, duwagers ngayon. Mario Santos, good morning. Hindi na uh, tapos, uh, sino pa? Uh, si Mitch Tan. Si Muhammad Iqbal. Muhammad Iqbal. Hindi tarantatuhin. Hindi hindi, hindi, tat hindi tatantanan si Pacquiao hanggang sa magsunog siya, masunog sa impyerno kaya ang bunyog hindi magta hindi tatantala ng bunyog si Pakyu hangga't sa masunog siya sa impyerno. So asan from Fran, pa, pampano for me to, ano, to meet Hindi matinig. Madali humiwalay ang balat. Yum. Yum, yum. Masarap. <laughs> Tapos, Henry Sayo. Si, tinitira si Jonathan Dionisio. We don't need a, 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 toxic here. Siya naman ang toxic. <laughs> Dexter Anastasio, uh, blasphemy itong si Pacquiao. Tama. If there is a man extremely blasphemous as Pacman or Pacquiao, then there is no, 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 other but only him. So Merjan Destreza, Merjan, oh, morning po, attorney. Dexter, Dexter Anastasio, pwede bang kunin ng gobyerno mga assets ni Kabuloy. Pwede, pwede pwedeng kunin. So, kaya nga pag-usapan natin mga assets niya. Jelo, uh, Jello Jojo Kayanan, nami-miss namin ang mga komentaryo ni Kapersi. si, oh, rest in peace, Kapersi Lapid. Susan Ramos de Jesus, mabuhay po kayo, Engineer Toto, watching from Toronto. Toto Bitay. To, uh, ano to, maayo tani. Magdaog ka, pagkasinador. Pero kung subscriber lang, bisan makaabot pa uh, pata 1 million daw. Hindi, uh, just believe. Mabati ka lang. Kasi hindi man subscribe lang ang basihan ko. Kaya pag mag-debate, mag, -debate, mag -debate na kami tanan, makitaan mo kung paano ko sa tumbahon sa debate. Eva Estabaya, okay lang. Lagi ako sa nare-restricted. Basta ma-share ko. Mga katotohanan, salamat po, Eva. Uh, so, Om um -um Reacts, may nagpapakuta na troll. Huwag pansinin. <laughs> yan, mga troll ito ni Kibuloy. Ay, ang mga ang mga ito, iyan po yung mga nagsusulisit sa donation. Ngayon, ang iba na sila ngayon sa Liwasang Bonifacio para ituloy na pitong araw na biyahe na ka na, na ano na rally kasi pitong araw binigay ni Rizal pero sa mga sa kanila sa grupo ni Rubin So ngayon, ang lahat na nagsusulisit ay doon sila ngayon. Ngayon, ang iba, habang nag, uh, na, nandun sila at tumatutulog sila sa Liwasang Bonifacio, may mga cellphone sila, nagjo-join sila, nag-ano nag, dito, nagtutrol sa akin. So Nelson to the Kausing is one man who is never afraid to expose anomalies. Eh, galing po ako sa Jariu eh. 15 years ako sa People's Tonight. Editor ako doon. Kaya hindi ako natakot sa mga ganun. Prime Day Attorney, good morning. Watching from Quezon City. Condolence po sa pamilyang Edip sa Diit Agutaya, Palawan. Ay, condolence, condolence. Jenny Ozamaki, live for nothing or die for something. Uh, Katoto Hanan for Senator. Thank you. Kiko Man. Ay, hindi ko na basahin si Jonathan Junisio. Okay. Uh, sino pa? Si Jojo, ano? Uh, Kiko Maan, Jojo Kayanan, Jericho Lundstedt, sino pa, Herberto Filimon Ninjapi, Sariksta, tapos uh, si Calixta Tomas, salamat po sa super sticker. a uh, membership pala, membership. Tapos Danilo Lipana, good morning. No? Uh, tapos Rosano, mag-join mag mag naman kayo sa membership ko. Kaya maglilecture ako doon. Jonathan Junisio, uh, Mitch, uh, hindi ko na basahin si Jonathan Dionisio. Bad ka negative ako dyan. Ni Raimondo Mabuhay ka, Senador. Roy G. Suleiman. Uh, itong si Robin, walang utak, padilya. Napakawalang kwentang, Senador. Isang, actually, nanalo lang siya sa Smartmatic. Eh. Si Muhammad Iqbal. Lahat ng reporters ni Digong Nyo sa Senado. Subok lahat na sa 2025. <laughs> si Bak lahat. Okay. Rudy Santos. Good morning, Engineer din ay si Mary Ito uh, fight at toto Kusing. Edna and Abarcar comparing comparing uh, comparing kita sa pamilya ko sa Barutak Nuevo wow salamat ikan e, mo e, e, i sa tanan ng mga taga Barutak Bihuha Nuevo Barutak Nuevo uh, buligan niyo gina ko Edronil Cruz maraming salamat sa super sticker Evi Polencio katoto yan po dapat natin sinasabi God willing kasi God God lang nakakalam. Okay, Mitchstan, no? Jonathan, Junicio. <laughs> Pinagalitan ka, ano masakit sa iyo? <laughs> Maricho Cap Corpus. Na proud Pangasinense from San Carlos. Wow. Oh. <clears throat> um, uh, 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 uh. Tinitingnan ko rito eh. May tinitingnan ako sa mga masanto siya kabuasan uh, sa mga pangasinense, Lalo mga kamag-anak ko sa na Uh, Edilponso kanato, Go, go, go. Boto natin. Senator Kalsing. Sa Sambales, we need you. Oh, thank you, thank you. Sige, sa Sambales, si Kaku, Sir Kokoy, ano, Iklarino. Mga shout out sa iyo. Sa Sa Sambales. Arthur Quijano, ibasura e ang lahat ng totoong peking party list katulad ni Duterte Youth, Axi IS, Sibak, Buhay, Ako at marami pang yung PBA party list ni ni Megs ano, Megs uh, Nograles, mga peke din 'yan. Yung mga nasikuri, mga peke din 'yan. Yung mga ano-ano pa, yung kay party list ni ano ni Marcolita, ibasura e niyo na 'yan. Wala 'yan. Uh, remarkable job. Thank you for being very stay strong. Be being strong. No? Uh, sino pa? Si Kiko Maan, Romel Garcia. Mabuhay ang aming senador. Okay. Uh, Juliana Crutesfield. Kaya lang ni Kubuloy ang mga opisyalis na bayaran. Hindi iba sa ibang bansa. Ngayon, sabihin ng kanya mga kaibigan. Ay, okay. Actually, nagtatago lang si Metro Manila yun eh. Duraline Magno, matalino si Toto Kausing senator. Salamat po si Grace Daa, I vote for Senator Attorney Kuta Kosing. So, kanyang challenge, ganda gumaga po. Rolito, 29 Kabiroy, mabuhay ka, Senator. Toto, Muhammad Iqbal, Haini Balsera, Siri Itrawak, Sino pa? Erwin Varela, Gogogo, Atty. Toto Kasing, watching from Ormoc City. So maayong buntag sa inyo diha sa Ormoc City. Sa mga waray-waray dyan, ma, ano, maupay nga aga sa inyong lahat, sa mga waray. Uh, sa so mga igurot yung mga kakampi ko. Uh, Mapting uh, ano, aga, aga pa. <laughs> Pasidya na kung hindi ko tama, hindi ko na, na, na pa, na strict. Norlin, Noralin Magno, Muhammad Iqbal, Ruel Puro. A, uh, Floro pala, bunyog kami ng pamilya ko at ikaw lang tuto ang iposisyon. <laughs> Roldan Rodriguez, good morning, Senator. Uh, Ah, uh, si Senator Migo Toto, Ruben Roldan Rodriguez, no? Si Pabs uh, Di Swanko, bilangin mo nang boto ko, Toto Kasing. Thank you. Pa piniritong sudan, <laughs> ilunggo din ito. Attorney, so, sigurduhin siguraduhin mo muna na tama ang sinasabi tungkol sa resulta ng eleksyon. Baka matanggalan ka na naman ng engineering license mo. Hindi mangangahulugan na uh, ano na pag-isa pag, pag isa ang, ang IPEDES. Ay, sigurado ako dyan. Eh, kamas may nag-aral din ako sa IT. Tama po, sigurado po ako dyan pinilitong sundan. Ah, karun, prituhon ka. <laughs> Mizalid, atilin, count me in. Kaya huwag kayo maniwala sa kwento ni, ni ano, kwento ni, ni George Warren Garcia na isang 20,300 na machines, isang IP address, kalokohan. Do not fool us. Uh, Super Mamsi, si Enigma. Oy, nakinig ako sa iyo mga kamo kanina ha. <laughs> Alia Matunog uh, Murata. Shout out from Bye Bye Lete. Okay, Antonio Macale. Good morning, Senator. Uh, Toto. Okay, ah uh, Sino pa? Norberto Nagasi. Ah, uh, hello engineer. Lagi ako nakinig sa live chat mo. Ingat ka lagi. Okay. Thank you, thank you. Rodrigo Hudriel. Mabuti pa si Senator Risa nakita nagpa na, ano uh, nakin, uh, ano si Risa nak, nakita pagkukulang na sa batas ng human trafficking kahit hindi siya abogado o tama Salbi Ibanez dalawa na ang nabantog na Rubin ang hero na sidekick ni Batman at ang villain na sidekick ni Kibuloy <laughs> okay okay ang drama okay ang pelikula si Jerry Sayo attorney mo lang po ang pagginagawa mo sa Paris Bayan Ana Bruce tama alam maayos ang bilyar uh, tama hindi maayos ang bilyar uh, ano pa Simon Jard super sticker thank you po Ah uh, sino pa si Tess Sanggalang good morning from Cavite Vivian Ibanez Jonathan Genesio magpagulo ka lang dito <laughs> Pilimon sa good morning Senator Toto Ah uh, San Fran hindi oh, ka nabasa ko na lahat no? maraming salamat Simon Jard sa iyong sticker ah uh, kay Domski, bakas ng apog nito for lakas ng apog nito for senator po talaga. Oh, sa ta sa tulungan niyo lang ako, Domski, kahit hindi akalam ko binubuli mo lang ako rito. Rodrigo Tumamak, uh, tutukasin para sa Senado 2025 from Cebu City. Maayong buntag sa inyo diha sa Cebu, mga nasa diha sa dak, dakbayan sa Cebu. Every mention every mention at comment ng mga troll ay pansang na nila. Yan, do not feed the animals sa pala. okay. <laughs> uh, uh, kay Rodrigo Tamama, kung ano yun, nabasa ko na, no? Si Donsky, Salve Ibanez, at Noy Makale. O sige, hanggang dyan na lang tayo. Magandang, sa, magandang umaga po sa lahat. Magandang umaga. At! Magandang umaga! Sitcha! Villar! Ruben! Padilla! Apollo, Dimonio, Kibloy, Amy, Marcos, Bongo.